Masisiba sali ulay ang anak o nananak. Ako ang talanti siya sulaan da. Inalada yan ninong binyag ni Kira Meiji Pasqua. Agi awat kung siya lalamot awa. Ayag ko lang tinanggihan masisiba ta. First time tayo maninong. Cute awa. Alan singa si kaya. Kin mampapakute labag sa ta inaro. Ay baing kamo agtukatan na bay. Ginanak dalanti subinyag at St. John Cathedral at Dagupan City. Anong nang mulang-mulay simbaan mambalag ti matam tama kasalanan ka at nuan man simba. Di mo ba lantid simbaan tama umpisa lay misa sa ikongkulantin Ave Maria. Bibinyagan dalanti si Kira at wala anunutan ko. Panon to kasi no si kay bininyagan niya untan ay italakog kutay ulong di tanod sa tay planggana. Tanong may misa ka at mijajal tengang ka. Simumpot kami lang ti masisiba taasong palay binyag. Kepas ko lang ti masisiba imupas laray ninang ni limo lara wa. Si kangko niararay punsyano. Natan masisiba wala lamang si pakabat kud si ka say masisiban Pangasinan. Nagmuna apalo sa masisiban Pangasinan ipalo mula.